Mahal na Panginoon, kami po ay nagsusumamo sa inyo at nananalangin na bigyan kami ng kalakasan ng pangangatawan, kalakasan ng loob, kalakasan ng pag-iisip upang maharap namin ang aming misyon, ang pagtulong sa aming kapwa, ang pagtulong sa lahat ng frontliners at maging sa individual na mamamayang Pilipino. Dinataas po namin sa iyong makapangyarihang pangalan ang aming kalakasan, ang aming kasanayan, ang aming karunungan sa misyong inihatang mo po sa amin. Ang lahat pong ito ay aming dinadalangin sa inyong pangalan, mahal na Panginoon. Amen. Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayaroin na itong COVID. They were not transparent, they were not timely, they were not independent. Yun po ay mga direktang akusasyon ng Pangulo po ng Estados Unidos sa World Health Organization. Ang akusasyon po ay tungkol sa mga naging pahayag ng WHO, lalo na po ng mga unang linggo, December of 2019 to be exact, sa kanilang mga payo tungkol sa galaw ng nakamamatay na virus. Sinabi pa po ng Amerika sa pamamagitan po ng US President na si Donald Trump na ang mga pahayag ng WHO ay halos parating or katulad ng sinasabi o gayang-gaya sa sinasabi ng China. So ang gusto niyang sabihin ay parang nagkaroon ng extension ang China through WHO. And by saying that, nilinaw ni Trump na as far as America is concerned, his government is concerned, WHO was not in any way reliable in disseminating information about COVID-19. Dahil po doon, ang Amerika na sabi niya ay generous sa pagbibigay ng donasyon sa WHO ay inihinto na ang pagbibigay ng pondo sa WHO. Maliban doon, sinabi niya na magkakaroon ng investigasyon para malaman ano ba talaga ang nangyari? Bakit umabot sa ganito kalala ang bilang ng mga namatay dahil sa COVID-19? Pwede ba itong napigilan? Again, the words used, transparency, timeliness, and independence na hindi raw nagawa ng WHO. May ulat si Donovan Dominguez Cargullo. Sa nakalipas na magdamag, umabot sa mahigit 2,200 ang bilang ng nasawi sa Estados Unidos dahil sa COVID-19. Ito na ang pinakamalaking bilang ng pagkasawi sa US sa loob ng isang araw. Sumampa na rin sa mahigit 609,000 ang kumpirmadong kaso ng sakit sa Estados Unidos. Sa nasabing bilang, mahigit 38,000 ang nakarecover na at mahigit 546,000 pa ang aktibong kaso. Sa kanyang pahayag, nagpaabot ng pakikiramay si US President Donald Trump sa pamilya ng mga nasawi sa COVID-19 at pinasalamatan naman ito ang mga frontliner. The United States is continuing to make substantial progress in our war against the virus. We grieve at every precious life that has been lost to the invisible enemy, but through the darkness we can see the rays of light. We see that tunnel. And at the end of that tunnel, we see light. We're starting to see it more than ever before. We've held our rate, the numbers, everything we've done. We've been very, very strong on it and very powerful on it. You look at what's happening in other countries, Spain, Italy, United Kingdom. We're working with them. We're trying to help them, especially with ventilators. They've been calling a lot. They need ventilators so badly. 15% of counties within the United States have 0 cases, and many counties within the United States have a very small number of cases. Large sections of our country are really looking at other sections and saying, wow, that looks bad, but they don't have the problem. I salute the American people for following our guidelines on social distancing. Even you people, it's so
different looking out there when I look at you. Their devotion, your devotion, is saving lives. Inanunsyo din ni Trump na ihihinto na ng Estados Unidos ang pagbibigay ng pondo sa World Health Organization. Ito'y habang isinasailalim anya ng Amerika sa review ang pagganap ng WHO sa kanilang trabaho. Ayon kay Trump, kabilang sa bubusisiin ang mismanaging ng WHO at umano'y cover-up nito sa paglaganap ng coronavirus. Today I'm instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the World Health Organization's role in severely mismanaging and covering up the spread of the coronavirus. Everybody knows what's going on there. American taxpayers provide between $400 million and $500 million per year to the WHO. In contrast, China contributes roughly $40 million a year and even less. As the organization's leading sponsor, the United States has a duty to insist on full accountability. One of the most dangerous and costly decisions from the WHO was its disastrous decision to oppose travel restrictions from China and other nations. They were very much opposed to what we did. Fortunately, I was not convinced and suspended travel from China, saving untold numbers of lives. Thousands and thousands of people would have died. Sinabi ni Trump na nabigo ang WHO na bigyan ng tamang impormasyon ng mundo hinggil sa COVID-19 at hindi ito naging transparent. Nasayang aniya ang buwis ng mga mamamayan ng Amerika sa ibinibigay na pondo ng US para sa WHO. Since its establishment in 1948, the American people have generously supported the World Health Organization to provide better health outcomes for the world and, most importantly, to help prevent global health crises. With the outbreak of the COVID-19 pandemic, we have deep concerns whether America's generosity has been put to the best use possible. The reality is that the WHO failed to adequately obtain, vet, and share information in a timely and transparent fashion. The world depends on the WHO to work with countries to ensure that accurate information about international health threats is shared in a timely manner. And if it's not, to independently tell the world the truth about what is happening. The WHO failed in this basic duty and must be held accountable. It's time after all of these decades. Kumpiyansa naman si Trump na matatapos na sa lalong madaling panahon ng lockdown sa Amerika at makababawi ang ekonomiya nito. Donna Dominguez, Radyo Inquirer 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayaroin na itong COVID na ito. Ang Pangulo po ng Amerika, sinabi din kanina na the end of the tunnel is bright. Malapit na matapos ang problema ng COVID-19, malapit na ma-overcome ng Amerika. Pero sinabi niya, hindi niya didiktahan ang bawat estado sa Amerika, bawat estado sa Amerika. Kumbaga, kung ikumpara sa atin dito, bawat probinsya. So sabi niya, may kanya-kanyang kakayanan yung mga gobernador ng bawat estado para magdesisyon kung sila ay magbabalik na talaga ng tuluyan sa normal o kung magkakaroon lamang sila ng partial opening ng kanilang ekonomiya or partial normalcy para makabalik prior to the situation before COVID-19. Ang New York po, ganun din ang mensahe ng gobernador ng New York. Bagaman hardly hit ang New York sa Amerika, yung pag-asa na makabangon na ang New York sa COVID-19 ay sinabi po ng gobernador, unti-unti sabi niya. At yun din naman ang pagtiyak ni US President Donald Trump. Hayaan yung independence ng mga estado sa US and mag-intervene
kung sa tingin nila ay hindi tama yung naging hakbang ng estado dun sa Amerika batay sa datos ng mga available sa kanila. Si Mike Cohen po may ulat mula sa New York. So Bill de Blasio is talking pretty much here about how bad the situation is. And the situation is bad, and it may sound even worse for some people now because the total death toll for New York City has gone beyond 10,000. Yesterday it was somewhere around 7,000, and it's not that 3,000 more people died last night. These are the figures for the number of people who have died at home and were brought directly to funeral parlors. This, of course, includes people who did not die from the coronavirus, but are assumed to have met their demise as a result of the lack of hospital availability, and therefore are now put together with the coronavirus figures. So essentially, anybody who died in this period from February to mid-February to April of this last 2 months is considered part of New York City. He likes to talk a lot. Bill de Blasio is the mayor of New York City. The statistics of the city. Now remember, 3,400 people have died at home, and the vast majority of people that we've been reporting on have been the number of people who are COVID positive who died at hospitals. That's day by day, the updates. So long before it reached such a painful number. School communities are hurting right now. There's a lot of pain. There's a lot of trauma. It's something we're going to have to address now, and it's something we're going to have to address very deeply and intensely in September. You're going to have kids coming back who have lost people in their families, in their neighborhoods, and even, of course, in their own school. And that's going to be really, really difficult. We've not faced something quite like this in a long, long time in this city. And it's going to be very, very Even as the death toll reaches 10,000, meron mga paraan din ng mga mamamayan dito sa Queens upang maging mas magaan ang pakiramdam magkaraan ng isang araw ng paglaban dito sa COVID. Hi, it's Clarence Eckerson from Street Films here again. Anyway, I want to leave you with this, something uplifting. Here down here is neighbor Billy, who comes out with the American flag every night and cheers everybody on at 7 o'clock. Applause ay para sa mga healthcare workers at mga first responders na laban sa COVID. And also for the people who are also joining the fight lifting now. Ako si Mike Cohen, mula sa Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayarein na itong COVID na ito. Isinawalat po ng Taiwan na as early as the first part of December ay nagbanta na o nagbabala na sila sa tunay na panganib ng virus mula sa Wuhan City sa Hubei province ng China. Pero ito po ay binaliwala at hindi isinapubliko at hindi raw pinakinggan ng WHO. Naniniwala sila na ito ay dahil sa pagkiling ng WHO sa mga impormasyon o mga data na galing naman sa People's Republic of China. Ang isa po sa mahalagang laman ng pagbubunyag na ito ng Taiwan ay punto tungkol sa human-to-human transmission na kung ito ay inamin kaagad ng WHO, sinabi nila na hindi sana ganito kalala ang naging epekto sa mundo o sa maraming bansa ng COVID-19. May ulat si Angelic Jordan.
Inilabas ng gobyerno ng Taiwan ang liham na ipinadala sa World Health Organization ukol sa coronavirus disease bago pa kumalat sa mundo. Ipinadala ng Taiwan ang liham noong December 31, 2019 para magbabala sa tinawag na atypical pneumonia sa China. Ibinahagi ng Ministry of Health and Welfare sa Taiwan gamit ang kanilang Twitter account ang link kung saan makikita kung ano ang impormasyon ukol sa ipinadalang email para alertuhin ang WHO sa nasabing sakit. Ayon sa Taiwan Centers for Disease Control, una nilang napag-alaman mula sa online sources na mayroong 7 kaso ng atypical pneumonia sa Wuhan City. Dahil sa naging karanasan sa SARS epidemic noong 2003, agad nilang binantayan ang mga impormasyon ukol sa bagong outbreak. Kasabay ng pagpapadala ng impormasyon ukol sa sakit, sinabi ng Taiwan CDC na humingi rin sila ng iba pang impormasyon mula sa WHO. Nakipag-ugnayan din sila sa Chinese Center for Disease Control and Prevention para makakuha ng karagdagang data ukol sa sakit. Sa kabila ng kahilingan, nakatanggap lang nila sila ng maigsing mensahe mula sa WHO na naipadala na ang ibinigay na impormasyon sa mga eksperto. Tanging press release naman ang ibinigay sa Taiwan ng China. Hanggang sa unti-unti nang kumalat ang sakit sa China at maging sa iba pang panig ng mundo. Sa huling datos hanggang alas 5 Miyerkules ng hapon, nasa 2,011,852 na ang tinamaan ng sakit sa buong mundo. Nasa 127,492 ang global death toll habang 489,596 ang total recovery sa nakakahawang sakit. Pinakamarami pa ring naitalang kaso ng COVID-19 sa Estados Unidos na nasa 614,246 habang ang bilang ng nasawi ay nasa 26,064. Umabot sa mahigit 2,200 ang bilang ng nasawi sa nasabing bansa, bunsod ng global pandemic. Ito na ang pinakamalaking bilang ng pagkasawi sa US sa loob lamang ng isang araw. Pangalawa naman sa may pinakamataas na COVID-19 cases ang bansang Spain. Sumampa na sa 177,633 ang kaso ng COVID-19 sa Spain habang 18,579 naman ang nasawi. Sumunod dito ang Italy na may 162,488 na COVID-19 infected cases at pangalawa ito sa may pinakamaraming nasawi na umabot sa 21,067. Narito naman ang naitalang kaso sa iba pang bansa at teritoryo. Samantala sa bahagi naman ng Pilipinas, patuloy pa rin ang paglobo ng kaso ng coronavirus. Sa huling datos hanggang alas 4 Miyerkules ng hapon, sinabi ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere na nasa 5,453 na ang tinamaan ng nakakahawang sakit sa bansa. 230 ang napaulat na panibagong kaso ng COVID-19 sa bansa sa nakalipas lamang na 24 oras. Nasa 14 namang pasyente ang nasawi, dahilan para umakyat sa 349 ang COVID-19 related deaths sa bansa. Samantala, mas mataas na ang bilang ng gumaling sa Pilipinas kaysa sa nasawi dahil sa global pandemic. Ayon sa DOH, nasa 58 na pasyente ang bagong napaulat na gumaling sa bansa. Dahil dito, umabot na sa 353 ang total recoveries sa nasabing sakit sa Pilipinas. Iniulat din ni Vergere na nadagdagan ang bilang ng mga laboratorio na makakapagsagawa ng COVID-19 testing sa Pilipinas. Nasa 16 na ang certified laboratories na maaaring tumanggap ng mga specimen at kayang magsagawa ng real-time RT-PCR para sa nakakahawang sakit. Kabilang dito ang mga sumusunod. Nasa 47 ospital naman anya ang sumasailalim pa sa certification process sa COVID-19 testing. Inaasahan po na sa mga susunod na araw ay maidadagdag ito sa bilang ng mga fully operational laboratories para maabot natin ang ating goal na 8,000 tests per day sa katapusan ng buwan na ito. Sa lagay naman ng mga Filipino abroad, tumaas din ang bilang ng apektado ng COVID-19. Sa datos ng Department of Foreign Affairs hanggang April 15, nasa 736 na overseas Filipinos ang kumpirmadong positibo sa COVID-19 mula sa 41 bansa at rehiyon. Sa nasabing bilang, 426 ang patuloy na nagpapagamot sa iba't ibang ospital. Ayon pa sa DFA, 222 naman ang nakarecover sa nakakahawang sakit o yung
na-discharge na sa ospital. Nananatili naman sa 88 ang bilang ng nasawing overseas Filipinos dahil sa COVID-19. Pinakamarami pa rin naitalang confirmed the COVID-19 positive na OF sa bahagi ng Asia-Pacific region na may 269 na kaso. Sumunod dito ang Europa na may 237 na kaso, Middle East at Africa na may 87 cases, habang sa bahagi naman ng Americas ay may 143 cases. Angelique Jordan, Radyo Inquirer 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayarein na itong COVID na ito. Isang sunog po ang naganap sumiklab sa bahagi ng Delpan sa Tondo, lungsod ng Manila. 40 kabahayan po ang apektado ng naturang sunog. Napag-alaman po ni Chona yun na isang sinindiyang kandila itinirik para manlalangin daw sa isang namatay ang pinagmulan ng sunog. Hindi naasikaso yung naiwanan yung kandila kaya nagkaroon ng sunog at dikit-dikit yung mga bahay doon sa bahagi ng Tondo. Narito ang report ni Chona Yuto po sa pagsiklab ng sunog sa bahagi ng Delpan sa Tondo. Naiyak na lamang si Ginang Mila Kimpo habang pinapanood ang kanyang bahay na tinutupok ng apoy sa Barangay 287, Delpan, Manila. Doble dagok sa kanya ang sunog, lalo't nakararanas pa ngayon ang bansa ng matinding krisis dahil sa coronavirus. Wala na po, mabilis ang pangyayari. Sabihin kayo po mismo, 10 metro, sabi ko 10 metro yung layo. Hindi na kayo nakabalik. Hindi na po kasi andyan na po yung apoy sa pintuan namin eh. Wala po ako nakuhang gamit kahit isa. Kahit ano pa nakuhang gamit. Ano pong plano ngayon, ma'am? Hindi ka ng tulong sa gobyerno kagawad. Hindi po sana kami kay Mayor ng tulong sa lahat ng nasunugan po rito. Bagong tayo po yung mga gamit bahay namin, inutang lang po namin yung pantayo. Ngayon, uutang naman po kami ulit ng patayo sa bahay namin. Mahirap po. Bilang sa mga residente na katulad po nila, sidecar boy lang sila. Karamihan po rito sidecar boy vendors. Paano po? Wala po tayo. Apektado pa tayo ng virus. Humingi po sana kami ng tulong sa gobyerno, kay Mayor, sa staff lahat ng konsehal o mga kahit konti lang po. Ayon kay Hernando Haba, isa sa mga nasunugan, nagsimula ang apoy sa bahay ng kanyang bayaw na si Robert Ario. Nagsindi ng kandila ang kanyang bayaw para magpadasal sa namatay na asawa. Napabaya ang kandila ang pinagmulan ng sunog. Yung bumaba ako, yung kandila ganito kalakataas na lang. Ganito pagkataas ang kandila. Nakalagay sa lata po. Nung bumaba ako, kasi naligo nga ako. Hindi ko na alam kung ano nangyari. Bigla na nakasigaw yung tao. Nasunod na yung kandila, bahay. 40 pamilya ang nawalan ng tahanan matapos masunog ang 20 bahay. Dikit-dikit at gawa sa light materials ang mga bahay kung kaya mabilis na kumalat ang apoy. Ayon kay Arnel Angeles, ang director ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, agad na ayudahan ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang mga nasunugan. May sapat na pondoan niya ang pamahalaan para bigyan ng pagkain at pansamantalang matitirhan ang mga residente. Dahil nga po yung ating pong Delpan Evacuation Center po ay ginamit po natin para po maging sa PUIs. Baka po magtatayo lang po muna po kami ng mga tents para po sa mga nasunugan. Temporary tents po. Mag-iisip pa po. Meron po kasi isang malapit na paaralan dito, yung Pompi Gomez Elementary School. Diyan po sa may San Fernando. Hindi ko po alam kung yun po maaaring magamit o hindi. Isa po sa options po. Ito na ang ikatlong beses na nasunugan ang mga residente. November 1, 2014, unang sumiklab ang sunog. At makalipas lamang ang 2 linggo, muling tinupok ng apoy ang naturang lugar. Nagsimula ang sunog bandang 9:30 ng umaga.
umabot sa ikatlong alarma bago na ideklarang fire out ng alas 11 ng umaga. Tinatayang aabot sa 100,000 pisong halaga ng mga ari-arian ang natupok ng apoy. Habang abala ang mga bombero sa pag-apula sa sunog, bantay sarado naman sa lugar ang mga residente sa pangambang masalisihan ng mga nananamantala. Nakikiusap po kami, yung mga wala namang nabagagawa rito, kung balis po kayo. Parang awa nila po. Nakikiusap po kami. Hindi nga kami pwede kumanin kasi baka may natira pang gamit namin doon. Yung hindi naman tagalito ang ina-announce ko. Sige na! Tumayo kayo! Chona Yu, Radyo Inquirer 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayarein na itong COVID na ito. Isang grupo ng mga pahinante, mga construction workers po ang naipit ng ipinatupad ang enhanced community quarantine. Ang ibig kong sabihin ng naipit, hindi na sila nakalabas ng Metro Manila or hindi na sila nakalis mismo dun sa site na kung saan dun sila nagtatrabaho. Ang resulta nito, para lang mabuhay, para lang makaraos, nag-resort sila sa panghingi ng tulong, sort of pamalimos sa panahong umiiral ang enhanced community quarantine. Nasumpungan sila ni Janice Cosio. Narito ang kanyang report. Higit 50 construction workers ngayon ang higit ng 1 buwan na mistulang preso sa isang gusali dahil hindi makauwi. Yung pagkatigil po ng lockdown, nabigyan na po, napasahod naman po kami. Ang problema na po namin, wala na po kami masakyan para makauwi ng probinsya. Yun po ang nangyari sa amin. Hanggang ngayon nga po, wala. Dahil tigil ang kanilang pagtatrabaho sa isang condominium project na hindi kalayuan sa kanilang tinutuluyan, wala na rin silang kinikita. Ilang linggo na. Noong nakaraang linggo ay gumawa na sila ng karatula at nananawagan ng tulong sa mga nagdadaang motorista. Hindi, bali po yung ginawa po namin kasi yung una pong bigay po sa amin ng company po namin ng SMDC, medyo po talaga kinulang. Kaya napagkaisan po na naglagay kami ng karatula ng ganyan. Yung nga po, kahit paano meron kami natitim na konting pera na ibili ng pagkain, ganun. Tubong Leyte pa si Mang Ariel at anya, ang higit niyang iniintindi ngayon ay ang kanyang pamilya sa probinsya na nagugutom na. Kaya gusto po namin makauwi na, katulad po ako, taga Leyte, ibang mga kasama ko, taga Mindanao. Isa po trabador, taga Leyte po na gusto ko na po sanang umuwi sa pamilya ko kasi wala na rin po na kinakain. Pero kami naman po dito, okay naman po kami dito na nabibigyan po kami ng SMBC ng pagkain namin kahit po papaano. Ang inaano ko lang po, gusto ko na po sanang makauwi kasi yung pamilya ko. Hindi ko alam kung ano po nangyayari, kung meron po sanang hindi lang po ng puso na matulungan po kami dito sa site. Gusto na po na sana namin Nang maglagay sila ng karatula ay napansin naman ang kanilang kalagayan at marami nang nagbigay sa kanila ng tulong. Maging ang pamahalaan lungsod ay mistulang kinupkup na sila. Aminado rin si Mang Ariel nang inaasahan talaga nila ay ang tulong na magmumula sa gobyerno. Ayun po ang hinihintay namin, yung sa DOLE. Pero sabi naman po ng PIC namin na ipasa na raw po sa DOLE pero second bat daw po kami, hindi pa nangangalahati yung first bat. Hindi po namin alam kung kailan pa po yun. Siyempre, yun po ang namin. Yun po ang inaanong po namin sa DOLE. Pero ilan naman po sa inyo na may matatanggap kayo? Yun po ang sabi po sa amin ng PIC namin, sabi, may matatanggap kayo pero hindi namin alam kung kailan kasi hindi naman din ang company ang hahawak. Ipapadala yun sa inyo kasi sa Palawan tapos iaano yung number nyo, text kayo. Hindi namin kung hindi namin alam kung kailan, pero naipasok na namin sa DOLE na. Si Rodolfo Magason, isa sa mga stranded na obrero, uwing-uwi na rin at anya, kaya naman niya maglakad hanggang San Pedro. Ngunit anya, magugutom din lang siya kung walang maiuwing pera sa kanyang pamilya. Ngayon po, papauwing kami. Kasi kagahapon po, nahirapan po kami dahil high blood nga po dahil sabi ko, papauwi na lang tayo. Nalaman po namin sukat.
binigyan po ng 8,000. Ngayon kami, papauwi na lang na parang itsapuera lang. Taga San Pedro lang naman po ako. Yun po yung inaano namin. Uuwi kasi baka biglang magkabigla. Opo. Yun, ganun po yung inaantay po namin. Ayaw ko po umuwi kasi pag umuwi ako, gutom lang din. Ang dami po namin dito dati yung iba umuwi na ng Bicol. Nakaramdaman daw. Kami nga po sana yun, uuwi. Inandun po ako na bawal daw po ako umuwi kasi nahirapan nga ako huminga. High blood po talaga ako kahapon kasi nagkasagutan nga kami ng Sabi ko, yung budigero po. Sabi, pipirma ka ba? Uuwi ka pa? Hindi. Sabi, ano bang papirma mo sa akin? Hindi ko naman alam kung ano papirmahan. Ay, sa akin paliwanag. Doon ako na high blood na Sabi ko, papauwi na lang ng nalaman ko sa ibang kasama namin, yung sa sukat, nabigyan na daw sa bilang site, nabigyan na ng ayuda. Galing daw saan? Sa Dolly daw na Ang ikinakatakot pa ni Rodolfo kapag nakauwi ay dumating ang hinihintay nilang tulong pinansyal. Hindi na rin siya makabalik sa kanilang project site dahil umiiral pa ang lockdown. Nakausap ko naman si Engineer Manolito Casilang, ang umaaktong supervisor ng mga obrero sa mismong project site. At aminado siya na magiging siya ay nangangapa sa inihintay nilang ayuda mula sa gobyerno. At maging si Casilang ay stranded at gusto na rin makauwi sa Cagayan. Sa ngayon, kaninang umaga, mayroon kaming dinala. Actually, kaninang umaga lang, nasa biyahe sila papuntang Antipolo. So, opo, bali 4 kanina. Then may naghahantay uli dyan na para sa San Pedro. Pero yung Bisaya, di nating alam kung paano natin sila may ipauwi sa kanila. Tungkol naman sa inaasahan na pantawid gutom ng mga obrero, sinabi ni Casilang na salat din siya sa impormasyon. Hihintay nila yung sa Dole. Paano po ba magiging proseso nun sa kanila? Ayan din yung hindi ko masagot po. Basta ang sabi ng kasama kong mga engineer, na process na ng office, na ipadala na sa office ng 21. Pero yung paghahantay namin hanggang ngayon, hindi ko alam po yung kasagutan. Pero yung mga taga-sukat na bigyan na? Bali-balita lang nila pero wala naman nagsasabi sa akin na. Nagtatanong din ako ng mga, kasi galing din ako doon dati. So wala pa naman daw po. Ayon pa kay Casilang, nais nila ay umuwi na muna mga stranded nilang trabahador na malalapit lang ang bahay. At anya, naiintindihan naman niya ang sitwasyon nila. Paano kami talaga makaano dyan? Baka matulungan mo kami. Kasi alam ko yan, gobyerno po yan. Ang trabaho lang ng company, isasubmit yung mga kailangan. Pero sir, naiintindihan naman po ninyo sila sa sitwasyon nila. Naghihintay sila ng pera dahil may mga pamilya sila na kailangan din kumain. Naiintindihan niyo po? Opo. Ngayon, pares kaming naghahantay din po. Ang hindi ko lang talaga masagot kasi gobyerno po yan. Sa huling datos mula sa Dole, nakapamahagi na sila ng 1.1 bilyong piso sa mga manggagawa na lubang naapektuhan ng krisis. At ayon sa kagawaran, halos 53,000 negosyo ang pansamantalang nagsara o natigil ang operasyon. Tiniyak naman ni Casilang na kapag nagsimula muli ang kanilang paggawa, makakabalik ang lahat ng kanilang trabahador. At anya, ang hindi lang sigurado ay kung kailan ito mangyayari. Janice Cosio, Radyo Inquirer, 990, bayan nagtatanong, mamaya nag-uusisa. Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayarein na itong COVID na ito. Ang pamalang lungsod po ng Valenzuela ang isa sa mga unang LGU sa Metro Manila na nagpatupad ng mass testing. Pero may sistema po yung mass testing na ginagawa nila, hindi yung basta random lamang. Ang sa kanila, uunahin muna yung mga dating classified as PUIs and PUMs na ngayon ay tinatawag ng suspected or probable. Ito yung mga unan lang bibigyan ng testing or swabbing.
At mula doon ay lilipat na patungo naman sa random testing sa general population ng lungsod ng Valenzuela. May ulat si Erwin Aguilon. Tatapusin na ng Valenzuela City ang ginagawang mass testing sa lahat ng kanilang mga persons under monitoring at persons under investigation sa COVID-19. Ayon kay Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian, may kabuang 537 na PUI at PUM sa kanilang lungsod. Inaasahan niya na sa araw ng Sabado ay makukuha na ng swab ang mga ito. By this Saturday, we will no longer have any backlog. Pagdating sa PUMs, we still tested the PUMs and the PUIs. The former PUIs, what they now call suspect or probable. So 0. We will have tested all 537. Nagsimula na rin anyang dumating ang mga resulta ng mga naunang test na kanilang isinagawa sa pakikipagtulungan ng The Medical City. Every day we're getting set. So by next Tuesday, all 537 results would have come back already. All 537 will be fully accounted for. 0 backlog when it comes to PUIs, the suspect or the probable, and then we still tested the PUMs. So 0 na rin yon. Pinagmalaki naman ito na lumabas na ang resulta ng unang 20 nasuri kung saan 18 sa mga ito ang nagnegatibo. Sabi naman ni Valenzuela City Health Officer Dr. Jaime Exconde, ang 2 nagpositibo sa kanilang test ay yung mga nauna na ring nagpositive. And these are previously positive. And of the 18, these are the close contacts and some of them manifesting some respiratory illnesses. Para sa alkalde, magandang development ng pagdating ng resulta lalo na ang mga nagnegatibo sa COVID-19 test dahil sa mga bahay ng mga ito ay kanilang inilagay sa lockdown. Some of them we put their houses on lockdown. There were barricades and we deployed resources. So yesterday when we got the results, we told them we removed the lockdowns in those houses already and we were able to redeploy the resources to other areas. Sa Memorandum of Understanding ng Valenzuela City LGU at The Medical City, 25 swab ang inilaan ng ospital sa lungsod kada araw upang masuri. Samantala, lumagda ngayong araw ang Valenzuela City ng kasunduan sa isa pang laboratorio na aprobado ng Food and Drugs Administration o FDA upang magsagawa ng COVID-19 test. Naglaan niya ang nasabing laboratorio ng 70 swab na itetest mula sa Valenzuela City bawat araw. For 2 weeks, they have allocated 90 spots for processing of our kits. So meaning, with the 90 that they are giving us plus the 25 that we have with the medical city, we will have 115 tests taken and processed every day starting tomorrow. Pag natapos na anya ang COVID test sa mga PUM at PUI ng lungsod, isusunod naman nila ang mga frontliners sa lahat ng ospital sa Valenzuela City. Isasama rin anya sa testing ang mga pulis, bumbero, mga opisyal ng barangay, gayon din ang mga barangay tanod at mga OFW. We're going to test all frontliners in all our two public hospitals, and then we're going to move to our frontliners in our private hospitals, and then other frontliners in the security side of the endeavor, which are policemen, Bureau of Fire, who's been helping us man the checkpoints, our barangays, OFWs. Sabi ng alkalde, maging ang mga dialysis patient ay kanilang isasalang sa COVID-19 test kasabay ng mga health frontliners dahil ang mga ito ay immunocompromised. Erwin Aguilon, Radyo Inquirer, 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayarein na itong COVID na ito. Hindi rin nagpahuli ang pamahalang lungsod ng Muntinlupa pagdating doon sa mass testing. Itong mass testing na ito ay latter part na lamang ng panahon ng enhanced community quarantine natin na ginawa dahil sa hindi nga ito pinahintulutan noong una ng kagawar ng kalusugan at nagsagawa pa sila ng mga alituntunin paano ito gawin. Pero ngayon ay ginagawa na ng mga LGU. So ang Muntinlupa, isa sila sa mga nagkasa ng mass testing. May ulat si Janice Cosio.
Sumabay na ang pamahalaang lungsod ng Muntinlupa sa pagkasa ng mass testing para sa mga posibleng taglay ang COVID-19. Si Dr. Maria Teresa Tulyao ang namumuno sa City Health Office. Inabutan ko sa mismong testing facility at sa pag-uusap namin ay may dumating na ambulansya. Bit-bit ang isang matandang lalaki na kailangan sumailalim sa swabbing. Paliwanag ni Tulyao, madali at mabilis lang naman ang proseso. Kasi ito pong ating tinetest ng mga suspects or dating PUI na tinatawag na ngayon ay suspects na ang category. Na-assess na po namin to prior to coming here. So bawat po barangay natin, health center, at yung mga doktor naman po ay na-assess na po sila to be categorized as PUI or suspect cases. Ngayon po, may schedule po ang ating bawat barangay sa pagdala po rito ng ating mga PUI for testing. So with proper coordination with the doctor and the barangay, nadadala po rito ang ating mga cases one by one para hindi po nagkakakumpulan ang mga PUI natin, para may spacing din po at hindi maghawa-hawa kasi hindi pa naman po natin alam kung sino po ang positive at saka kung sino po ang negative. So with proper coordination, susunduin po ng ambulansya sa kanilang mga bahay, dadalhin po rito ang ating case. Pagdating po sa ambulansya, bibigyan po sila ng mask, bibigyan po ng gloves. Tapos po, pagdating po dito sa City Health Office, sila po ay bababa, pupunta po rito sa step 1 natin. Mag-fill up po sila ng form. Dapat po lahat ng detalye ay maisulat ng maayos. Ang pangalan, ang address, napaka-importante po. Full address po at ang contact number. Dagdag pa ni Dr. Tulyao, pagkatapos ng testing ay ibabalik ang suspected patient sa isolation facility. Habang hindi pa po lumalabas ang resulta, we have to monitor them daily to ask for their condition. So tatanungin po namin kung may mga simptomas pa, kung kailangan po namin sila ng bigyan ng mga gamot, appropriate supportive measures for their condition on a daily basis po to. So lahat naman po sila ay inaalagaan namin, kasama na po dyan ng psychological support dahil meron po tayong mga suspects na nag-undergo ng anxiety. Especially those who are awaiting for their results, natatakot sila for themselves at saka for their families po. Kapansin-pansin na sa ginawang testing facility ng pamahalang lungsod ay limitado talaga ang contact ng pasyente at ng health worker. Ang ating swabbing booth po ay is a protective booth din po, both for the health worker at saka po sa ating pasyente. So kung makikita nyo po, ilalabas lang po yung arms ng ating health worker na magsuswab. We are using po the PCR testing. Hindi po ito yung rapid test. The PCR is more accurate than the rapid test. So ilalabas po yung arms, isaswab po yung pasyente. Ang ating healthcare worker ay naka-full PPE. So double protection na po. Meron na po siyang glass partition between the patient and the health worker. At the same time, naka-full PPE po yung ating health worker. Ayon pa kay Dr. Tulyao, kailangan sa loob ng 8 oras ay madala sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM ang specimen na isinilid sa isang sealed container at maghihintay ng hanggang 4 na araw para sa resulta. Naglaan naman ang pamahalaan lungsod ng isang bahagi ng kanilang ospital ng Muntinlupa na may 200 bed capacity para sa lahat ng pasyente. Meron po tayong isolation facility sa ospital ng Muntinlupa, sir. No? Ang ospital ng Muntinlupa natin has 200 bed capacity. No? So nag-a-admit po tayo ng confirmed cases, PUIs, at those that need isolation. So sinisiguro naman po natin na nakahiwalay po sila para hindi po magkahawa-hawa. Ayon kay Dr. Tulyao, may isang hotel sa lungsod na maaring magamit bilang isolation facility. Sa usapin naman na inihirit na testing maging sa mga tao na wala namang mga malinaw na sintomas ng COVID-19, paliwanag dito ni Dr. Tulyao. Ang priority pa rin po natin, of course, ay those that are presenting the signs and the symptoms na siya ay
maaaring merong COVID-19. No? So, yun po yung inuuna muna natin para malaman kaagad, positive ba siya, negative. So, we can do the measures na kinakailangan para sa community niya at saka para sa family. So, pagka natapos na po natin ng PUI, mga suspect cases, then we are just waiting for the go signal po ng Department of Health, yung pong test kits coming from the UPPGH for the mass testing. Sakali naman magnegatibo ang resulta na sumailalim sa COVID-19 testing, sabi pa ng doktora, we are still going to continue na makompleto po nila yung kanilang 14-day quarantine period. No? Kasi maaari pong early stage po yung kanilang pagkakaroon ng simptomas. So during that 14 days that they have to complete, we want to be assured na wala na pong ubo, wala na pong lagnat, no? Para pagdating naman po nila sa kanilang mga bahay, ensured po yung family members na okay naman po yung kalagayan ng kanilang suspect or PUI case. At pagkatapos ng pag-uusap namin ni Dr. Tulyaw, isa na namang pasyente ang dumating para sumailalim sa swabbing. Sa pinakahuling monitoring ng City Health Office, may 98 confirmed COVID-19 cases sa lungsod, may 15 ang namatay at 14 naman ang gumaling. Janice Cosio, Radyo Inquirer, 990. Bayan nagtatanong, mamaya nag-uusisa. Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayarein na itong COVID na ito. Noong isang gabi si Pangulong Rodrigo Duterte nagpaalala sa mga LGU, sa mga mayor na seryosohin nyo naman yung pagpapatupad ng enhanced community quarantine. Binanggit yon dahil sa may mga reports, may mga nakunan pa nga ng video na mga lugar na tila baliwala yung umiiral na enhanced community quarantine, hindi mo maramdaman. So yung mga lugar or LGU na parang alluded to, although walang binanggit na specifics ang Pangulo, like for example in the case of Manila, sa Tondo, Manila, isang barangay doon ang inilagay na sa 24-hour total lockdown para lang maipaunawa sa mga residente na seryoso ang pamahalaan na kailangan nating mag-quarantine sa panahon ng pagbabantay sa kalusugan natin because of COVID-19. Ang tanong, doon ba sa barangay na yon, sumunod ba ang lahat? May mga nanatili pa rin bang pasaway? May report si Chonay. Sagot mo kasi. Ababa ko lang kuya, gigising ko nga lang O, di tama, matulog ka ulit doon. Hindi. Pa pwede bumili lang na mainit dyan sa baba. Hindi nga pwede at walang lalabas ng bahay. Sinabihan na kayo. Bumibili lamang ng mainit na tubig ang babaeng ito nang matsyempuhan ng mga rumorondang tauhan ng Delpan Police Community Precinct sa Barangay 20, Parola Compound sa Tondo, Manila. Dahil sa ipinatupad na 24 oras na total shutdown sa barangay, bawal lumabas ng bahay ang mga residente. Ipinag-utos ni Manila Mayor Isko Moreno ang total shutdown sa Barangay 20 matapos mag-viral sa Facebook ang boxing, bingo at pagsusugal ng ilang mga residente. Ikinadismaya ni Mayor Isko dahil hindi sinusunod ang enhanced community quarantine dahil sa COVID-19. Ayon kay Elisa Soreda, isa sa mga residente, maganda naman ang ipinatupad na total shutdown para na rin sa kanilang kaligtasan. Para sa akin maganda itong ginawang ganito kasi ang mga tao nasa loob lang ng bahay. Tapos tahimik yung kalsada, wala ng mga batang pag-gala-gala. At yung mga tao nasa loob lang talaga ng bahay. Nahirapan din, maraming nagrereklamo kaso wala kami magagawa dahil yun ang utos ni Mayor. Pero sadyang may mga pasaway pa rin. Aabot sa 200 katao ang pinagdadampot ng mga pulis simula nang ipatupad ang total shutdown ng alas 8 ng gabi ng April 14 hanggang alas 8 ng gabi ng April 15. Para kay Barangay Captain Brian Mondihar, malaking tulong ang total shutdown.
Kung siya lamang ang tatanungin, mas makabubuti kung palalawigin pa ni Mayor Isko ang total shutdown sa kanyang barangay. Malaki pong tulong na nai-lockdown itong aming barangay. Lahat ng pasaway, hindi naman po lahat, still meron pa rin, marami pa rin pasaway pero naaaresto sila ngayon. Kumpara nung mga nakalipas na araw, at saka nabigyan din natin ng daan yung isinagawang mass testing ng ating, yung pagkukuha ng ating mga PUIs ngayon dito sa community. Aminado si Kapitan Mondihar na hirap siyang bantayan ang lahat ng kanyang nasasakupan. 50 lang kasi anya ang kanyang mga tanod habang 16,000 pamilya ang kanyang mga kababayan. Apila ni Kapitan Mondihar, manatili sana sa pagbabantay sa kanyang barangay ang mga pulis at sundalo kahit na matapos ang 24 oras na shutdown para na rin madisiplina ang kanyang mga kababayan at maobligang manatili muna sa loob ng bahay. Masyadong malayo po yung ratio at saka maraming tagusan, maraming lusutan. Kaya doon po kami hirap. Mas sinihiling ko po kung malilift ito by tonight, 8 p.m. yung lockdown, pero yung visibility po ng ating men in uniform, ating mga kapulisan o sundalo dito sa area ay still po mabawasan man pero hindi sana mawala. Sa Tondo Complex dinala ang dinampot na 200 pasaway. Ayon kay Lieutenant Colonel Magno Gallora Jr., ang hepe ng Delpan Police Community Precinct, pakakawalan din naman nila ang 200 pinagdadampot at kakasuhan kalaunan. Bilang parusa, hindi niya pinakain ang mga ito. Ang ginawa natin sa kanila, ang kanilang violation ay i-case file natin. At the same time, binigyan natin sila ng lecture tungkol sa COVID-19, kung anong effect nito, pinakita natin sa kanila para maging aware talaga sila. Kasi parang hindi nila pinapansin eh. Pinapakita natin yung mga nasa social media na kung paano naghihingalo at ang isang tinatamaan ng COVID-19. So para makita ho nila at maging aware ho sila. Apila ni Gallora sa mga residente, sumunod sa social distancing at enhanced community quarantine para matapos na ang problema sa COVID-19 at makabalik na sa normal na pamumuhay ang bawat isa sa lalong madaling panahon. Kahit matapos na kasi anya ang 24 oras na total shutdown, tuloy pa rin ang pagroronda ng mga pulis sa naturang lugar. Tutuloy-tuloy pa rin namin yung pag-quarantine sa kanila. Yung walang ginagawa, hindi na po pwedeng nasa labas. Tuloy-tuloy po ang paghuli natin sa kanila. Alam mo na, may listahan tayo ng authorized person outside residence, di po ba? Meron tayo nun. Kung hindi sila qualified doon, dapat nasa loob sila ng bahay. Chona Yu, Radyo Inquirer.net, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayarein na itong COVID na ito. Walang duda na ang COVID-19 ay nagdulot po ng takot sa maraming mamamayan ng mundo sa mga bansang kumatok at naminsala ang virus na ito. Hindi lamang po ito basta mapaminsala, kundi tunay na nakamamatay at nagpabago sa buhay ng maraming mga bansa. Paulit-ulit nating sinasabi na ito ay isang kalaban na hindi nakikita. Kapag ang bagay ba na hindi mo nakikita, ano yung pwede mong ipantapat doon, ipanlaban mo ron? Isang bagay na hindi rin nakikita, ano yung tinutukoy natin? Ito ay ang pananampalataya. Magsasara po kami sa pamamagitan ng isa pang reflections na nagmumula po kay Dean Egahisa ng Mondrian Aura College sa Subic Bay Freeport, kung saan po ako naroon habang umiiral ang panahon ng enhanced community quarantine sa Luzon. Sinabi niya, kung malakas ang iyong takot sa isang bagay na hindi nakikita, pwedeng ipantapat dito ang isang bagay na hindi mo rin nakikita, pero
mas malakas. Walang dudang mas malakas. Ito ay ang pananampalataya. Ako po si Arlene de la Cruz Bernal. Maraming pong salamat. Hi, I'm Edgar Hiniza, President of Monjan Aura College, Subic Bay. Fear and faith have something in common. Ang takot daw at ang pananampalataya ay may pagkakahalintulad o pagkakapareho. Pareho nila tayong kinukumbinsi sa isang bagay na hindi pa natin nakikita. Ang takot po, normal po sa tao yan, kaya lang dumarating ang panahon na minsan takot na ang kumukontrol sa ating buhay. Ang isang tao may pangarap sanang umunlad sa kanyang buhay, natatakot mabigo, sa sobrang laking takot niyan mabigo, hindi na siya kumilos. Ang pananampalataya ay maaari namang magsabi sa iyo na marami kang dadaanan, na mahirap na daan, pero tuloy mo yan, kaya mo yan. Ang takot ay maaaring sabihin sa iyo, halalagot ka, yung nararamdaman mo, sakit yan sa katawan mong yan, cancer yan. Pero ang pananampalataya, maaaring sabihin sa iyo, hindi permanente yung nararamdaman mong yan, temporary yan, gagaling ka rin. Sa panahon ngayon, napakaraming mga oportunidad para sa atin na matakot. Napakaraming mga pangyayari na po pwedeng magbigay daan para tayo ay matakot at mag-alala. Maraming taong ginugugol ang araw-araw nila, ang bawat oras ng araw nila, lalo na in quarantine, sa pag-aalala sa mga bagay-bagay na hindi pa nakikita. Subalit marami rin naman ang humahawak po naman sa pananampalataya, naniniwala na ang bagay na ito ay hindi permanente, and sooner or later, lalaya din tayo sa kalagayan ito. Ang sabi nga, do not use your energy to worry. Use your energy to believe. Tandaan po natin kung sino ang binibigyan natin, kinakatigan natin, either fear or faith, nag-uugat po yan sa ating pagkatao. At mahirap po pag nag-ugat, ang takot sa ating pagkatao, lagi na lamang yon ang magiging pamantayan natin sa buhay at hindi na tayo liligaya. Samantalang if you have faith in God, if you have faith that all these things are temporary, that God will protect us, faith will give us that situation which we call joy, happiness, and rest. Thank you very much. Mahal na Panginoon, kami po ay nagsusumamo sa inyo at nananalangin na bigyan kami ng kalakasan ng pangangatawan, kalakasan ng loob, kalakasan ng pag-iisip upang maharap namin ang aming misyon, ang pagtulong sa aming kapwa, ang pagtulong sa lahat ng frontliners at maging sa individual na mamamayang Pilipino. Dinataas po namin sa iyong makapangyarihang pangalan ang aming kalakasan, ang aming kasanayan, ang aming karunungan sa misyong inihatang mo po sa amin. Ang lahat pong ito ay aming dinadalangin sa inyong pangalan, mahal na Panginoon. Amen. Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayarein na itong